dito ako sa rooftop. Bababa na ako. Mga AC. Ang init-init na dito sa rooftop ko. Yan mga kapitbahay ko. Mga kapitbahay namin. Baba na ako sa rooftop. Ayan. Nasa taas ako. Nasa taas yung phone ko pala. Ayan, bababa na. Gang! Hello! Ako, maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat sa mga dumalaw. Kay Ate Ima, busy. Bibihira lang open ng bibihira lang. Kay mag-charge na. Mag-charge muna ako. Wait. Nasa baba na ako. Naku, wala nang battery. Salamat sa pagdalaw. Naku. Pasensya na kayo. Ay, naku. Okay. Wala. Dito ako sa Ayan. Nasa baba na tayo. Malapit lang Hello, Pogi and Houtin. Happy Mother's Day, Ate Ima. Salamat. Salamat sa mga dumalaw kay Ate Ima. Hello. Mainit na. Mabuksan ko nga yung PC. Magalaw na ang camera. Nasa baba na yung Maraming salamat sa mga malaw. Kay Ate Ima. Hello, Mama Dura. Joy Calamansi.
Bilatin at Hautin. Nakakatuwa naman yung mga pangalan. Alikabok sa ilalim ng dagat, natigang, ay sus. Salamat sa thumbs up. Bibihirang mag-open ng si Ate Ima. Bibihira rin makadalaw na sa mga LS nyo. Bawi lang ako saglit dito sa Maraming salamat, alikabok sa ilalim ng dagat, natigang. Salamat sa dagdag sa thumbs up. Pasensya kayo muna pag wala muna ako sa hindi ako makadalaw masyado. Oho, tuot. Katuwa yung mga ninja. Nelis Abriol. Dan Osdimen sa watching, thumbs up and subscribe. Watching pa rin. Ma'am Leles, puntahan ko yung video mo. Salamat, Noki Roma. Salamat sa pagbisita. Adobong sitaw na may taba na kamiro or shit, sarap pala. Harang, Ma'am Nilis. Ayan na, adobong sitaw, naka-open. Naka-open sa isang mobile. Ayan. Yes, mapapagod man pero hindi susuko. Salamat sa pakaway-kaway. Salamat sa pagtamsak.
Ayan, patuloy pa rin ang panunood. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Berhin Lahautin, Pokiyami. Salamat sa pakaway-kaway. Twinnie, Nelis, tamsak ulit ho. Salamat. Baba ng bahay para maiwas. Thank you sa pasabit. Welcome. Tapos na po. Tapos ng na watch si Nelis. Sis Abruil. Thank you sa masipag mong pagdalaw. Pag nag-o-open ako. Bibihira nga lang kasi sa trabaho. Ano naku, unat na hautin daw. Ay, naku. Ano ba yan, mga pangalan? Ay, ayan, marami yung banana. Bitong Tutong alias Kitong, ang hari ng bulutong. Ay, kakatuwa naman ng mga ninja. Magaraw yung ano ko. Kasi hawak ko. Baku-baku. Kurbada. Kurba at liku-liku. Liku-liku. Wala na ako sa rooftop. Nandito na ako sa... May nag-chat sa akin. Nandyan pa daw ako sa taas. Dito na ako sa baba. Salamat sa 50 tusok.
Sabik sa houtin. Ano ba yan? Salamat sa tulong, ha? Ay, naku. Patayin ko yung AC. Salamat sa nag-stay. Hi, Lisel. Salamat sa thumbs up post. Ayan. Magalaw yung ano ko. Panay naka-charge. Panay naka-charge. Ayan. Ayan, panay naka-charge. Panay naka-charge ang phone natin. Nanonood kay Kuya Aw. Ano ba yan? Nanonood kay Kuya Aw. Ay. Naka-charge pati.
nakasalang si Kuya Aw. Kuya Aw, nakasalang ka. Ayan o. Nakasalang si Kuya Aw.
Kabayag samantalain, gilatan. Samantalain ka na aliwan busy natan. Akin nagkalaman iilis ed labi ay palbangon. Hahanapon ko iilis mod palbangon. Sikaet anggad kabwasan gaylay. Ay, antoy. Alan tuman. Anto maadil, anto maakin dia ay. Yan pius ay. Sure. Apindot ko. Sorry. Ang gapoy na nang ko oy. Kulaan nyo. Wadyaak. Makapangiras ang gadrebinyok at lalagasan damot. Andi. Agdatan lalagasan, wadtan labat itan. Walad kin iman. Lakad krum. Taon tan akmot. Ameribot at lalagasan. No, asabikso. To. To labat. Nang kinat. Biglan pimawil so $10. Anusan mo Nung gapoy anus ang gapo Wadyaak Man pipindot. Mapagmahal sa Taiwan. Suman ilis. Siya kat agad makakailis. Bibihira. Kasi busy trabaho. Aya ay labatay. Timakasak. Apindot. Agkuanta. Nang ukin mo't labat. Aba. Amay kiyan. Tuyay. Nakaapindot ko may message mo makapangiras ang revenue at lalagas sundamot kuan mo. At ni wadya mo't laay shoe. Nakashoe mo't Nangingirsan ak, laingan, apuyat aks. Yaka, yalanang. Sige labat, mantrabaho ka labat. Iupot ko labat may data. Data iya. Inuubos ko lang yung data. Kasi sayang. Sayang yung data ko na nilagay ko. Pag ihinto ko ay wala na. Idiretso yun na data. Wala yung mga in-invite ko dito para dagdagan ng baka busy rin sila. Yung mga in-invite ay yung mga nagpapadagdag ng mga subscriber nila. Ni-message ko na sila kasi sabi nila pag mag-live ako, pasok sila. Mga busy rin siguro, OFW. Mga maliliit na channel.
Wala pa sila hanggang ngayon kasi para matulungan. Trabaho, trabaho, unahin ang trabaho. Parang ako rin. Kaya importante yung trabaho.